2,000 years later. Yan guys, no, magluluto, babalatan ko. Iba kasi yung gulay yung gusto ko. Ayoko nang may balat. Ilaray mong lolo. Ayan, babalatan ng babalatan. So, dapat linisin. Basurahan. Malinis na malinis. Quality assurance team? Yes. Good afternoon, sir. So, ito karne. Karne na naman. Ay, ganito talaga masarap magluto. So, kayo guys, pwede yung gagawin to sa inyong bahay. Yan. Habang kayong naghiwa ng karne dito, hindi kayo umawit. Kayo nang bahala kung anong gusto nyong awitin, okay? Para, pwede ba yung mansanitas? Okay? Bingka. Kayo nang ba talagang bahala? Yun. Ayan guys, tapos na chopping ko. Galing sa kalabasa, may karne, may talong, tapos sitaw, saka may ito pang gisa talaga. Okay? At saka ito paminta. So, yan guys, magluluto na ako. Check away.
Yan, tingnan. Ito na. Magsisimula na ako magluto. Kung sinaunang panahon, ito talagang ginagamit. Ayun, high-tech na talaga ang panahon. Ganito talaga, ganito. Guys. Tingnan nyo mabuti. Guys, may apoy na. Ito na guys, ilalagay ko. Yan. Ito mabuti guys. Habang kayong nagkaganito, pwede kayong umawi talaga. And bahala kung anong gusto nyong awitin. Pwede yung bingka, kamansitas, or pakbit. Tuloy naman para makita talaga nila. Yun, no? May tubig pa talaga. So, itayin natin na mawala yung tubig. Yan pa natin ng papel para mas madali talaga. So, wala na. Lagyan natin ng tubig. Tubig. Ito, mantika. Tuloy. Ito na guys. Okay, magigisa. Unahin natin ito. Ito. Sa Bisaya ito is Bombay. Ano sa Tagalog dito? Ano sa Tagalog? Garlic, tama ba garlic? Hindi. Basta yun, sibuyas. Sibuyas. Okay. So, dito, lagay natin. Ano ba? Hindi pala mainit. Ang bihira. Pero okay na yan. Yun. Tingnan. Yan. May ebidensya na talaga yun, ha? Iba kasi yung ito talagang inuuna ko kaysa itong garlic kasi mas madali to masunog. So, ganito lang talaga yan, guys. Yan, pwede na to, guys. Ito, kumukulo na. Yan. Tapos yan guys. So guys. No. Guys, yan. Bukin na natin. Masarap talaga. Okay. Okay na yan. Lagyan natin ng kunting salt. Yan. Ito guys, paminta guys. Damihin natin para mas masarap. Yan guys. Plus soy sauce.
na guys, yung kalabasa. Wala natin ilunod. Guys, yan natin dito. Wow. Meron pang natitira. Guys. Tapos, ganito. Iwanan natin lang saglit. Tapan muna natin ulit. Ayan na guys. Nagsisimula na. Tingnan natin. Mainit talaga. So, ito ng ano dito. Ito. Tingnan natin. Yun. Lambot na. Lambot na talaga. Saka, unahin natin dito is lagay natin yan. Ito, sitaw. Yan, kukuha ko ng sitaw dito ha. Lagay natin dyan. Pero pwede na ito isabay. Sabay na natin. Mabilis lang yan, mabilis. Ubusin natin, ubusin. Ubusin. Yun. Halo-halo natin. Mayang konti. Okay na guys. Kukuha ko ng susuning dito. At lagay natin dyan. Ito seasoning. So gusto ko ubusin. Naubos ko talaga yan para mas masarap. Tingnan natin ha. Sarap. Eto guys. Ayan. Takpan natin. Come here! Hello, madam people. Welcome to my YouTube channel. My name is DJ March Barrios. Okay? Please subscribe my YouTube channel, like and share. Pati sa Instagram, pati Twitter. Like my page, DJ March Barrios on Facebook page.